Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa naman tayo ng carrot cake. Siyempre, kailangan lang natin ng carrots, 2 cups of flour, sugar, 1 teaspoon of baking powder and baking soda, 3 eggs, crushed nuts, pineapple, salt, and yung oil na yun. Yan lang ang kailangan natin. First, isi-ship lang natin ang ating flour together with baking powder and baking soda. Then, ilagay natin ang ating salt. Pagsamasamahin naman natin ngayon ang ating oil, sugar, and egg. Mix lang natin hanggang matunaw ang ating sugar. Balatan lang natin ang ating carrots. Then, i-grate lang natin siya. Pagsamahin lang natin ngayon ang ating wet and dry ingredients. Then, ilagay natin ang carrots. Then, ang ating pineapple. Pwede nyong i-crush ang ating pineapple. Pero since mahilig kami sa pineapple na buo, hindi na namin ginawa yun. It's up to you guys.
Ilagay na natin ngayon sa ating baking pan ang mixture. Pinreheat ko ang oven namin for 5 minutes, then binake ko siya for 20 to 25 minutes. At ayan na siya. O diba, ang dali lang gawin? Okay naman. Huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!